Hello po ulit sa inyong lahat. Welcome back po sa YouTube channel namin ni Duduy. At ngayon po ay dadalhin po namin kayo sa tinaguriang Jollibee ng China. Kaya samahin po kami dito sa vlog namin na ito para makita nyo po yung sinasabi namin tinaguriang Jollibee dito sa China! China! Okay guys, so we are here outside or in front of the so-called Jollibee here in China. So this branch is located here in Baoshan Station. So how can you get here? You need to ride a subway line 3 or 4, then get off at exit 1. So let's go inside. Hello. 我不知道，因为这边不会来一个今天不会有中国。你好，你好。一个这个，还有，那个23。对的，对，有23、22，这个23，你刚刚点的这个是22，这个是这个，一个这个，一个这个 Hello. Yan, so nandito po kami sa second floor at nag-aantay ng order. Ayan, yan po yung order namin. So yung order namin ay nag-cost ng 99 renminbi. So almost 100 Chinese yuan. Later, makikita nyo kung ano yung mga in-order namin sa halagang 600 to 680 pesos. Almost 700. Almost 700 pala. Pero masarap dito. Dati po, nung wala pa yung mga virus na yan, pag day off, dito po kami madalas naggagala sa Baoshan. Tapos, yung iba po naming mga friends, nakikita-kita po kami dito. Tapos, pagtapos na po kami magala, dito kami kumakain sa Dicos. Jollibee. Jollibee ng China. Ang wala na lang dito yung gravy. Pero pag nagka-gravy sila, mismo. Pero masarap po yung ano nila, yung budbud nila. Budbud. Yung kanilang Pepper, ano yun? Pepper. Halo-halo Chinese spices sila. Chinese spices. Parang ano siya? Masarap. Pepper, salt, and hindi naman Sichuan no? Hindi. Walang Sichuan kasi ang Sichuan matapang. Kaya ba nila yun? Ano yun? Gravy? Yun lahat na yun. Ano yun? Dinadala nila, di ba? Oo. Yan.
Ayan, so wait lang po kami dito. So, magpe-pray muna po tayo ulit bago tayo kumain. Magpapasalamat po tayo kay Papa God. Yes. So, Panginoon, maraming salamat po ulit sa panibagong araw at kalakasan na ipinakaloob niyo po sa amin, sa biyaya na sa aming harapan. Patuloy po kami nagpapasalamat sa patnubay na binibigay niyo po sa amin, sa kalakasan. Dalangin po namin ang kaligtasan ng bawat isa, lalo na po ang aming mga mahal sa buhay, nasa Pilipinas man po o nasa ibang bansa, Panginoon. Patuloy niyo po kaming gabayan at patawarin sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkakamali, Panginoon. Itinataas po namin ito sa banal at matamis na mapagpalang pangalan niyo. Amen. amen. Yeah, tara, kain na Kain na tayo. po tayo. You wanna try this first, guys? Yes. Ayan. Nagugas ka kumain. Hindi Ay, ka may nagugas. gloves. Ay, may pag-gloves po sila dito. Oo Yan. nga pala. Meron pong pag-gloves. Oh, di ba? Para mas ma-enjoy natin ang kainan, kailangan nakakamay. Kamay. Di ba? Ganyan tayo sa Pilipinas eh. Mas enjoy natin kumain pagka nakakamay tayo kaysa nakakutsara at tinidor. Mas busog. Okay. Nandito po kami sa tapat ng hugasan para pagkatapos namin kumain, hugas na lang. Yan. Ay, sorry. So, kain po tayo, guys. Yan. Ang laki nito, guys. Promise. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki ah. So big. Ayan. Oh, di po ba? Ang laki niyan. Ito ay nagkakahalaga ng 23 renminbi. 23, so mga 150 pesos po ang isa. Pero ang laki, promise po. Ako hindi ko to nauubos. Kasi sobrang laki niya. Ako uubos. Si Dudoy na naman po ang uubos niyan. So, let's eat! So, ang ginagawa namin, pagkakain kami dito, kung kanin, taob sa tray. Tada! Yan! Thank you. Yan, ito guys yung sinasabi namin Sarap. yung nila, Powder. pang budbod, yung powder. Yan, ang sarap po yan. Pakita sa inyo ni Dudo yung budbod. Yan. Yan po siya. Para siyang combination of, mixture of pepper, salt, and chili powder. Hindi ko Wala alam. tong chili. Alam ba? Pero medyo spicy dahil lang sa pepper. Pepper. Tapos may nakita akong asin. Asin. Yun nga, pepper, salt, and Tapos, baka yung nila yan eh. a little bit of A little bit of something. 何お前はもう死んでいる。 Something. So, ayun na. It's going to eat na. Ano ko yun? Mainit. Sa mga nakakapansin dyan, hindi po ako mataba. May lang po yung May daya po yung camera. camera ko po. Kaya tumatawa si Dudoy. Payat po yan eh. Ang timbang ko lang po talaga is 44. You serious? Mas payat ka pa sa akin. Guys, tingnan nyo oh. Ang crunchy po yan. Laki! Ito, hindi natin kakainin. Kakainin. Kain po. Lutong. Huwag ka masyadong lumapit. Mukha ng mukha mo. Sarap. Sarap. Yan. Kung matitikman niyo po to guys, yan, usok-usok pa oh. Mas masarap pa po talaga siya sa Jollibee Chicken Joy.
guys, ang laki-laki talaga ng chicken. Di ba? Paulit-ulit ko pong sinasabi. Pinopromote ko na po sa inyo to para kung sakali, malay nyo, someday makapasyal po kayo dito sa China. Hanapin nyo to. Isa po ito sa pwede nyong kainan na fast food na hindi nalalayo sa panlasang Pinoy po talaga. Harap. Mega shoutout nga pala dyan sa mga aray ko. Init. Ang kulang ka. Kulang. Ngayon, itatry ko naman itong roasted. Ang laki din po niya. Mas malaki po siya sa chicken ng Mang Inasal, no? Mas malaki siya. Tikman natin. Kasi ano lang po to, parang bago. So ngayon pa lang po namin to matitikman. Up. Harap. May pagka-sweet ng konti. Parang ano, timpla din sa atin. Ang harap. Tapos maanghang. Ay, tama ito. Harap. Hindi yung typical nila. Hindi. No, harap. Hindi po siya ano, yung usual na timpla ng mga Chinese barbecue. Masarap. So ayun nga, kulang kami ng kanin. Yung kanin namin guys, hindi pa ubos, pero kukuha na po ulit kami. Bago pa kami magkabitinan ni Duday. Magkano? 5? Ha? Yes. Ilan nilo? Isa lang. Sa mga gustong markila sa akin, Pagkakain. kakain, contact me and I'll be there. So nagbibilang si Duday ng imaw. Yan, mga gamit ko. Imaw. Imaw is parang G's, 10 centavos. Kailangan gamitin ng mga imaw. Hello. Yan, so umorder nga po si Duday ng 2 order pa ng kanin. Then, binigyan po kaming discount ng cashier dyan sa baba. Kasi kilala niya na po kami dito. So, yan. Instead of paying 10 renminbi, yan, naging 5 renminbi na lang po yung 2 cups of rice po namin. So, Pero meron binawasan pa kaming nila. 5. Binawasan mo kanin? Hindi. Loko. Nanghiya ko yelo eh. Ano yun? Oo nga. Para sa tubig. So, nakasave po kami ng 5 renminbi. Hi. We're back. Yan. So, 4 na cup na rice. Cups. 4 cups of rice. Tapos humingi ako ng para... Gusto mo yelo to? Okay na. Yan. So, continue po natin ang ating pagkain dito sa Dicos. Yan po ang pangalan nitong Jollibeehan namin dito sa China. Dicos. Yes. Dicos. Ayan, nakikita niyo po ba si Bibe? Ay, si Chicken. Chicken Dicos. Cute po yan eh, si Dicos. Nasaan yung mukha ni Dicos? Ay, si Dicos oh. Ayan. Ito po si Dicos. Ayan. Si Chicken. Ayan. Ang cute niya, no? Nakukuitan ako dyan eh. Dati, nung una po kaming nakatikim ng Dicos sa Hangzhou pa, mga anong year yun? 2015? 15, 16. Hindi naman. Mga 15. Pero nung una po kaming nakakain sa Dicos, ang karamihan lang po sa binibenta nila, chicken nuggets,
Ayan, yung mga chicken thigh, chicken legs, chicken breast. Wala po silang mga ano pa, mga kanin, tsaka yung mga meal na, isang meal na kanin at ulam na, tapos wala pa po silang mga burger. Ngayon, parami na po ng parami yung selection ng ano, pagkain nila. Dati nagdadala lang kami kanin. Yung ginagawa namin. Kumukuha po kami ng kanin dun sa pinagtatrabahuan namin na restaurant dati. Tapos, babaunin po namin sa Dicos. Order lang kami ng ano, isa, hanggang 2 chicken. Ito, yung malaking chicken. Yung ganito. Tapos, 3 na po kaming kakain. Sarap. Ay. Bulong na naman. Ang lasa po niya parang... Ano? Ano? Ano yun? Lemon nga. Lemon, Yakult, May ako. lemon, Yakult, at saka... yun, yung merong pearl. Masarap. Sarap. Perfect. Dudoy, nagtuloy ka na naman. Kanin ka na. Diba si Ali? Konti yun. Kaya mo ba yan? Pangalawang ka... Kaya mo ba yan? Parang hindi. Hindi mo kaya hati. Ay, napin. Sabihan na ako ng kanin. Ano po ito? Continuation ng birthday celebration ni Dudoy. So, once again, thank you po sa ninang namin, ninang Elsie, dyan sa Nevada. Thank you very much po. Sabi niyo na, taba-taba ako, kain ako ng kanin. Parang hindi ko na po kayang kainin yung burger. Hindi na po talaga. Kaya mo makainin yung burger. Papakita ko na lang sa inyo kung ano yung laman ng burger. Pero hindi ko na po talaga kayang kainin. Iuwi na lang po namin. Ito na lang dinner namin mamaya. So, ayan po yung burger ng Dicos. Sama ng tingin mo ah. Busog ka na, uy. Ayan. Di pineapple ba ito, Udoy? Alam ko. So, ayan. Pineapple yan. Ayun. Yan, ayan po. May pineapple at malaking chicken. Yan. Tapos, merong lettuce sa ilalim. So, yan po yung burger ng Dicos. Masarap po ito, Hawaiian burger. Ang maganda po dito sa pwesto na to, itong branch ng Dicos na to. Pag nakabalibs nyo po yung mga ano, tauhan doon sa baba, doon sa may cashier, minsan, kapag kayong dati, 6 kaming kumakain dito, binibigyan nila kami ng libreng kanin. Kasi ako, It was at this moment that he knew. He fucked up. Pumunta si Udoy. Bastos ka. ang sarap. Kakaanto. May ano kasi yan, pag kumain ka ng Dicos, merong ano,
Sleeping pills. Naniwala sila baliw. Pero bakit kaya pag kakakain mo na inaantok ka? Siyempre, Anong paliwanag yan? I don't know what is the scientific explanation. Hindi kasi pag kumain ka daw, yung mga pagkain, ano siya, bababa siya. Tapos aangat yung mo, sleeping aura. Ganon. Gago! Ganan! Mema? Mema Ano? sabi? Ganon yung Ganan? pinalita yun eh. So ayun nga, at alis na kami ni Duday. Tatry ko muna matulog. Atok ako. Ito ka? Ano, paalam na tayo dito? Gana? Let's go. Okay Bye-bye. guys, so dito na po namin tatapusin ang aming vlog. Yes. Yan, so pinakita lang po namin sa inyo kung ano po yung parang Jollibee sa aming mga ibang Pinoy dito sa China. OFW rito. Yan, Yeah. po. Na kinakainan namin dito sa China. Yan. Ito po ay ang Icos. Ayan. If someday soon mapasyal po kayo dito sa China, hanapin nyo lang po itong Visit kayo rito. itong fast food na ito, Dicos. Dicos po ang pangalan niya. Yan. Affordable naman po yung price ng mga tinda nila. Then, hindi po nalalayo yung lasa ng pagkain nila sa mga lasa ng pagkain natin dito sa Pilipinas. Excuse me po. So, sa lahat po ng nanood at manunood nito, salamat po sa inyo guys. Then, i-like nyo po o kung may time kayo, share nyo po yung aming video. Then, leave us a comment below. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa channel namin ni Dudoy. Ingat po tayong lahat and God bless. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Siya kami. Goodbye. See you on our next vlog. Bye. Bye-bye.